Maaga nang nag-anunsyo ng class suspension ang ilang lokal na pamahalaan sa Ilocos region dahil sa inaasahang epekto ng bagyong UWAN sa rehiyon. Sa Pangasinan, kanselado na ang klase sa lahat ng antas sa mga pampubliko at pribadong paaralan sa Lunes, November 10, sa Dagupan City, San Manuel, Binmalay, habang kabilang naman ng work suspension sa mga opisina sa Mangaldan, Rosales, San Carlos City at maging sa bayan ng Asingan. Hanggang Martes naman ang class suspension sa lahat ng antas ng paaralan sa Bani at sa bayan ng Binmalay. Sa La Union naman nag-anunsyo ang lokal na pamahalaan ng nagilian ng class suspension sa Lunes sa lahat ng antas at paaralan maging sa San Juan at Bagulin kung saan kabilang ang work suspension sa mga pampublikong opisina. Samantala kanselado na rin ang klase at sa lahat ng paaralan sa Ilocos Norte simula Lunes hanggang Martes, November 11 habang epektibo naman ang isang araw na work suspension sa pampublikong opisina sa Lunes. Hindi sakop ng work suspension ang mga opisinang tumutugon sa frontline emergency response habang iniiwan naman sa diskresyon ng mga pribadong kumpanya ang suspensyon ng trabaho. Layunin nitong masiguro ang kaligtasan ng publiko at mag-focus sa paghahanda hanggang tuluyang bumuti ang lagay ng panahon. Abiso ng otoridad ng kooperasyon ng publiko kasabay ng pinalakas na koordinasyon ng iba't ibang ahensya upang maiwasan ang anumang hindi magandang insidente sa kasagsagan ng bagyo. Mangyari lamang mga idol na pakatutukan dahil posible pang madagdagan ang listahan ng mga bayan na magdideklara ng class at work suspension sa susunod na linggo. IFM News. IFM News. IFM News.